sobrang traumatic ng pinagdaanan ko sa loob ng KJC Compound. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako nakarecover. Matapang na humarap sa pagdinig sa Senado ang isang babaeng nag-aakusa ng pang-aabuso mula sa religious leader na si Pastor Apollo Kibuloy. Ayon sa biktima na si Alias Amanda, malaking kasalanan raw ko ito turing kapag hindi pumayag sa kagustuhan ni Kibuloy. Pinagsamantalahan ako ni Pastor Kibuloy bilang minor de edad na pinaniwala nila ako na hindi dapat questionin ang pagsasamantala niya dahil mali na questionin ang ama. Bukod kay Amanda, biktima rin ng dalawang babaeng Ukrainian ng sexual abuse. When he see that there is no Ukrainian girls and I'm alone, so he start more and more to talk to me. Are you want to sacrifice? Are you want to sacrifice everything, even your body? That's very innocent. I really didn't, nobody talk to me like straight, straightly that, that this is what will happen. Then he was trying to explain to me what what is the meaning of that like you have to like, sacrifice your body It's, you have to have sex with him binuksa ng pagdinig sa senado sa bisa ng privilege speech ni senador Risa Hontiveros na layong silipin ang mga aligasyon ng physical at sexual abuse kontra kay Kibuloy at sa kanyang religious organization mukhang pareho lang ang modus ginagamit ang relihiyon para manlinlang ang tao at maghasik ng kasamaan at ng abuso ...na ginagamit ni Apollo Kibuloy, ang bulag na paniniwala para abusuhin ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Bigong umatid si Kibuloy sa naturang pagdinig, kung kaya't papadalhan na lang ito ng Komite ng Sabpina para ipatawag sa susunod na hiring. Hindi po kayo anak ng Diyos na exempt sa otoridad ng Estado. Kahit ang Korte Suprema ay walang kapangyarihang pigilan ang anumang inquiries, ganitong inquiries ng Senado at ang pag-require sa mga taong humarap dito. Bukod sa mga reklamo kinaharap sa Pilipinas, si Kibolo ay nasa most wanted list rin ng Federal Bureau of Investigation sa Estados Unidos. Ayon sa US, mahigit isang dekada ng sangkot ang religious leader sa panggagahasa ng mga batang babae at iba pang mga pangaabusong pisikal. Giselle Simon, Newslight.